Hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Good morning, beautiful people of the world. Sana amazing day to all of you. Napakaganda ang mabuhay sa nayon. Napaka aliwalas at presko ang hangin. Tekayo, nakikita niyo ba itong mga napakaraming saging? Hindi ba ang saging ay napakaraming binibigay sa atin? Ang binibigyan niya tayo ng magandang dahon na pwede natin gawing panglampaso sa ating sahig. Binibigyan niya tayo ng masarap at maraming bunga. At hindi lang yan. Bago siya magkaroon ng saging, binibigyan niya tayo ng masarap na puso na pang-ulam. At hindi lang yan, na ang katawan ng saging ay maraming pagkakagamitan. Pag atin nang nakuha ang kanyang bunga, pwede nating ilagay sa gilid, pabayaan nating mabulok. Ayun, magiging fertilizer na siya. Tutubuan siya ng maraming mushroom. At hindi lang yan, ang katawan ng saging pala ay napakatipid at napakagandang gawin nating isang tumpok at isang balde-balde na pwedeng gamitin ng isang baryo para maging instant na plato sa handaan natin. Kung may birthday, pwede kang kumuha ng katawan ng saging. Ayusin mo lang ang pagkakakuha. Tanggalin ang pinakalabas at gamitin ang maputing bahagi ng kanyang katawan at presto, meron ka ng napakaganda at napakatipid na magiging platong gagamitin ng isang baryong bisita mo sa iyong handaan. Guys, paalala kasi ng aking tatay. Nawalay siya ng 5 taon na ang nakakaraan. Birthday niya, kaya sabi ko, ipaghanda siya bilang paalala sa kanyang kaarawan. Kaya ito ang naisip nilang paraan. Ang katawan ng saging gagawin nilang plato. Pag natapos ka na, yan, napakadali, mag-relax ka na. At magpahinga, tingnan mo ang magagandang tanawin. Sa Santiago, Isabela pala kami nakatira at dito ako isinilang ng aking mga magulang na ipinanganak akong isang kahig, isang tuka. Ang aking ama ay isang trabahador sa rice mill at ang aking ina ay isang labandera. At ako ay very, very proud sa mga magulang ko. Tekayo, bago pala tayo magamit ang saging para sa pagkain, kailangan muna nating mamalengke ng mga panghanda ni tatay sa kanyang kaarawan. At hope guys, matutuwa kayo at mag-e-enjoy sa panonood sa aking i-share na video sa inyo. Gamit ang katawan ng saging sa pagkain bilang isang napakatipid at
Pagkatapos mong gamitin, ilagay lang sa gilid at presto, marami ng gamit, makakapagpatubo ka pa ng mushroom. Enjoy guys! Love you all! Thank you for all your love and Welcome to my support. channel. Ingat-ingat Ningning palagi mga Ninene. kaibigan, mga kaningning. Where is still your mga pantakip sa mukha, mga mask? Kasi alam niyo na, meron tayong pandemic, kaya ingat palagi.